Murang 90s family car, sulit pa ba ngayon? Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin ang Mazda 323, pamilya. Isa din ang Mazda 323 sa mga lumang kotse ngayon na presyong motor na. Yung 1995 model ng Mazda 323 ngayon, 50,000 pesos lang, makukuha mo na. Isa din ito sa mga candidate ko noon para maging first car ko. Kasi nga naman napakamura lang, may parts naman sa auto supply at ito na yung kotse na medyo modern na itsura. Yung hindi na masyadong boxy, yung look niya. Ang teorya ko nga dyan kung bakit napakamura ng Mazda 323 ay dahil may mga parts siya ng Ford. At yung iba hindi gusto na yung kotse nila na babahira ng American car blood. Isa pang dahilan, pag nagtanong-tanong ka kung okay pa bang bilhin ang Mazda 323, sasabihin sa'yo na mag-Corolla ka na lang, mag-Sentra ka na lang o mag-Civic ESI ka na lang. Kumbaga siya yung panghuli lagi sa option. Ang mga budgetan lang nating mga Pinoy, under 70 to 80,000 lang sa mga kotse. At pansinin talaga itong 323 sa akin sa marketplace. Lalo na yung 1996 Ray-Ban version ng 323. Bilugan na yung taillights at headlights niya. Yung design sumasabay kahit sa mga modern cars ngayon. Yung 90s Mazda Familia Sedan, meron niyang 1.3 to 1.6 liter inline 4 engine. May carb type at may EFI type. Meron ding 5-speed manual at 3-speed automatic transmission. Mabilis din dahil umaabot din ng over 100 horsepower ang lakas nito. Kung bibili kayo nito, suggestion ko lang naman, huwag nyo nang piliin yung automatic dahil sobrang luma na at baka marami na ring issue. Medyo mahirap na ding humanap ng mga parts niyan ngayon, pero kung kasali ka sa group ng mga Mazda Familia owners, sigurado makakahanap ka. Ang sakit lang daw ng Mazda 323 base sa mga owners nito ay yung rear fenders daw. Kinakalawang at nasisira habang tumatagal. Nga pala, meron nga din palang 5-door fastback version ang Mazda 323. Ang tawag dito, Mazda 323 Astina. Tinatawag din niyang 323F o 323 Astina. Para sa akin, sobrang astig din ng Mazda 323 version na to dahil meron siyang pop-up headlights. Nabihira mo na makita sa mga 90s model na sasakyan. Biruin mo under 60,000 pesos lang, meron ka ng 90s car na may pop-up headlights. Ang downside lang nito, talaga mahirap na ang parts at mahirap na i-maintain sa panahon ngayon dahil sobrang luma na din. Pero kung seryoso kang mag-restore nito, napakagandang project car nitong Mazda 323 Astina. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Maraming salamat sa panonood.